Okay? So, natikon rin sa alay na po na klaseng situation in which ano siya 10 kn na. 1 kn na lang ni siya. 1 kn. And natikon din ni x. Okay? Ano siya itong x na coordinate. Now, we have a situation here in which a 10 kilonewton force moves along a simply supported beam with an overhang as shown. This is kinidiri. Ba? Overhang at A, B is roller, C is ikon an arbitrary point, a point lugar sa tong beam din in which 3 meters siya to the left of B, to the right of B. Okay? And then, narin tatong opposite din na panda which is a pin at B. Okay? We're tasked to determine the influence na response at kani siya RB, RD kana siya. Mga influence niya na mga diagrams of values ana siya. Sakit lang. Okay. Sige, so sugdan nato ni siya. May beam dire, atay kondan na nga ang style niya, okay? Ako ni siya butngan din this is a RB, okay? RB. This is RD dayon. Okay? RB, RD. Now, magkuhan ko diri, mag-solve ko, summing up moments lugar at, let's say, B is equal to 0, or I did na lang ko, D. So, D. We have RB, yung tuyok dito that is clockwise, times 9. That equates dun sa 1 times, pila man na siya. All of this is 12. Diba? 12 minus x. Okay? Gano'n nakaingon ko na 12 minus x na siya. Because of this. Okay? If this is x, everything is dun sa 12. Niya, kung lang siya yung deduct na siya, I will get this. Okay? If dili ninyo siya makuha, I will show you this. Okay? So, 12 minus x. Moment arm is 12 minus x dayon siya. Diba? So, I will have this expression na din and I can solve for RB, which is just equal to sa 12 minus x over 9. Okay? Muni siya kung I will just try to hold on to that idea. Okay? Now, with that out of the way, I can now perform the summation of forces with respect to y, and that is equal to 0. I will have RB and RD are both going upwards, so they belong to the same side of the equation, okay? And then versus 1. Diba? But we also understand that RB is equal to 12 minus x divided by 9. So, RD na rin nato din that should be equal to 1 minus this over here. 12 minus x over 9. Okay? Just need to place this inside the box. Give me some kwanda ninyo. Sige, habala na. Ana lang na. So, kwan sa daw ko no. Atwa sa daw ko no siyang quantify. Let's try quantifying things daw. Okay? RB. So, kung RB derivative of x. Then, kwan din. RB. 3, 6, 12. Okay? Pahit sumusunod na siya. 3, 6, 12. How do we do this? Want you to grab your calculator, which is, ambot lang if this is, kanisya, this is okay. Pero akong gusto yung muna ni siya, like to go to mode. Okay? Okay? I would like to go to mode. Sorry. Mode
Mode 7, okay? Mode 7. That is stable. Okay? Mode 7, table. Na ako'y f of x din diri. Nangayo siya f of x. Sa ako'y butang na f of x. Kana siya. RB. F of x is equal to 12 minus x over 9. Okay? So, this is unsa. Ako sa siya putong sopa. Okay. 12 minus x over 9. Okay? Press equal da yun. Kano sa siya gusto mag-start? Pwede ta mag-start at 3, ba? And then ta at 12. Start. It starts with 3. Okay? And at unsa? 12. Butang tayo. Pila lang po na to 9 ah. Ba? Pwede mo siguro po na siya. Step. Kani siyang step dito, ang laktod niya, okay? So, 3, 6, 9, 12. Kung sa itong step, ano niya? 3. Okay? Input mo siya sa calculator. Ang ako makuha na values din dito, this should be equal to 1.00. So, 1. So ba? 0.6667. Yeah. 9 pa din siya dito. Sige na lang. 9. 0.3333. 12 dayon is equal to 0. Okay? So, natin na ng mga numbers dayon. That is with respect to RP. Ito lang. Okay? So, RD na sa daw ko, no? Sa matungin mo ng RD. You have X, RD. So, value na niyo na po. Gapon na process, okay? Go to mode 7, go to table. You have this, you need to define what the table is. In this case, we need to define what RD is. So, 1 minus, ano na siya? 12 minus x over 9. Na siya. Start with 3. You can also start with 0, okay? So, there's siya daw na kwan. Kahit mo yapon siya, bisa kasa ka mag-start. Basta, end ni mo rin din ni 12. Yung step din mo is 3. Okay? So, if I were to input that, ang ako makuha na data na sa yun would be 12 minus x divided by 9. Okay? Start with 3. And with 12, step is 3. Kanya ako makuha na numbers na po yun. Sulat na po ito. 0, 3, 6, 9, 12. Okay? This is 0, 0.333. Ako lang bot nga ko na 0.0 para makasabay po siya kay maupi siya dili ta magkuan din Nado sa bot nga no kauban ana. And then sa pa na siya sa pinakaubos 1. We have all these numbers na sa dayon. Okay? Allow me to clear this up sa gamay kay na ko ikon. Sige. Let's try na sa daw ko nung kwan. This is the quantitative na method ba? Ayun na itong kuhan, mano-mano. Sumo kayo to. Dugay kayo siya na process. But you can also kuhan, verify it using mano-mano lang. Let's go to kuhan. Reaction at B. Ito siya draw out ba? So, we have this. Ito yung ruler. Ano ito yung nanada yun ba? Ang check ani siya kay gusto na to siya i-release niya. Pasagdanan na to siya mo deflect dayon ba? Now, if ako ni siya i-release diri, ana ni siya, pack. Ana dayon. Ako siyang gi-release. Okay, release me na. Na-release na rin siya na. Ba? I know medyo hiwi akong drawing. Sorry na. Ako ni siyang erase na lang din Kanyang asa ko nag-release dayon, ako din siyang tagaon na value of 1. Okay? Now, this is only valid kung kuha na ka ng so na shear ang atong gusturan or kanang force, but moment that's a different na talk. Okay, so this is 1.0.
Release siya dito, ako siyang isa ka nag 1, so nga na yung itsura, ba? Kani siya din, this is all about threes. Ako ni siyang konon. 3. So mali siya din 6. This is 9. And this is 12. Okay? 3, 6, 9, 12. I hope maklaro na ninyo. Sige. Ato nga ibalanan sa mga values ano niya dili. Pwede ratio and proportion lang din ta, di ba? Gusto na ako ni siya i-try si Kwan. If this is ako lang siyang i-counter argue na ako ni siya daan. Eh, we're not usually dealing with triangles in a way. Gusto na to ka ng Kwan, mas syada siya. If this is 9, then this is 12, then this is 3. If this is 6 and this is 12, then this should be 6. And this is quandary. If this is 3 and this is 12, that should be 9. Ba? Okay. Okay, so magkuhan rin doon dito. Ratio and proportion. Okay. I'll just label this as y. Yeah, pwede rin tamo ingon din rin na this is 1 over, pila mo na siya yung kwanda na side niya, 9. Okay. Kani siya dire, this is y. I don't know what that is. Yeah, mo siya tembalan. Ang iyang coordinate niya dire, this is 6 pa. So ako ni siya solve din dire. Y is just equal to 6 over 9, which is equal to 2/3. Sakto? And this is just 0.667. 0.6667 kana parts. Now, sige na sa case dayon, lain na po din ta. Let's set this to y na po. Ba? In this case, y ang iyang konda ni, yung pares niya kasi 3. 3, so 3 over 9, that is equal to 1/3. Ba? So this is 1/3 is just 0.333. Okay? So unsay nada ni sa to karon, ba? When x is equal to 0, ana pa rin tayo value din niya, ba? When x is equal to 0, sige lang, mamalagi pangutan na. Pero gusto mo makabalo na siya. Ratio and proportion lang po din ta, di ba? In this case, ako siya but nga ng y dire. Y over, sa na siya, 12. Is equal to 1.0 over 9, ba? So, 12 over 9. That is equal to 4/3, ba? So, 4/3 niya din or 1.333. Kana. Para malipay ka. So, kumusta? Basta malipay ka, di ba? So, ingana siya itong style din okay? Amo lagi sakto na siya, ba? Nya kani siya, it's 0 naman gid ni. Ba? So, bites. Fraction at b, muna siya itong influence diagram. This is our influence function. Wala na. Ba? Okay, kadot lang. Sige, kanina sa siya, ba? Reaction at d na po din ta. But this time, nga yung setting na sad, ba? Ano lang, di lang na ito detalye kay kapoy kayo. Ako ngayon muna sa ani siya kay, be? Nakabalo naman ta, 336. Ako lang siyang reason, be? Gusto na ko malimpyo sa tanan. Now, ako ngayon muna ni siya dire kay magkuhan ko, ba? Muller-Bresler principle yung stated to kay release na tungkol sa tungkol sa pangitaon. At this time we need to look for RD man, so ako na siya i-release si D, ba? If I were to release that, mag-set din ko 1 din na siya at that point, so ano siya din. So ano siya, then ano dayon, ano siya, ba? Basically, by the way, same rin siya slope ha ang kwan. Kaya nga naman may tsura sir ato sang kwan. Kaya basing magpaspas kay ko. Kaya siya si roller, dili siya allow movement sa taas ug paubos, ba? So, stationary rin siya din. Kani siya din pag-release na to niya, pwede siya mo kuan dito mo saka, ba? So sa pagsaka na niya, kani siya mo bend down. Ba more siya kanang stick lang bitaw solid na.
Mo siya na pak pag-ibot nimo dinhi niya, ipasaka nimo siya. Siyempre mo na sa ni siya dinhi, ba? So mo siya mo create siya nga na crossing line. Now, if ako na siyang i-drawing, should look like this. Ana, ba? Right? Okay. So if that looks like nga na, ako na siyang i-reason din eh. Ako na siyang i-reason din eh. And this becomes unsa 1.0. Unsa to important point sa inyo, Alvin? 6. Kanida yun diri. This is 6 meters. This is 3 meters. 3 meters na po niya diri. Na siya. Now, ako na siyang i-label. Ba? Ang counting po na to sa x, gikan diri siya paingon dito. So, if I were to kuan din should be equal to 3. Kanina sa chat diri, 3 plus 3, this is 6. And this is unsa? 12. Kana, di ba? Ako na siyang sulbaron ng tagsa-tagsa. Say, kabalo pila ni siya. Y ako yung butang break. Kabalo naman to, this is 1. But this is wata kabalo. Kani wata kabalo gyapon sa na siya. So, ako na siyang sulbaron. Y is equal to sa natay ko din confusion kamay. If this is this is 6 and this is 3, then this should be equal sa 3, ba? If this is 12 and this is 6, then this must be equal to 6. Pero obvious man, naman din daan. So sige na lang, ako lang yapon siya ikon para mas dali maniobra. Okay? If kanisad siya, gikan diri pa yung dito, 3 plus 6, that is equal to sa 9. Okay? Kina. I hope maklaro pa magyapon siya sa kwan. Sige, klaro ra. Now, akong himuna ni siya dayon kay pares na ko si 9 ug si 1. Akong sulbaron si Y. Y is over sa yung pares din si 3, ba? Okay? So, y essentially is equal to 0.33. Ba? 1 over 3. So, 1/3. So, this is 0.333. Na. Other na sa dani siya diri, kanina po, baluan na siya ha, ba? Magyapon na to na solve. Sige lang, okay na. Gusto ko makabalo pilang value niya diri, ba? This is y. Okay. I know it's negative. So, y to 3. Kunya, same rin yapon siya slope aning 1 is to 9. So, this is 0.33 yapon. But in this case, this is negative. Ba? So, negative 0.333 din siya. Negative 0.333. Okay? Sige lang, waman na nagbutaw 0 daw. Next is equal to 0, that should be equal to negative 0.333. But we've got everything else sakto. Wala na to siya. So, pero if mo siyang equal dito, mo start ka from 0, yung makuha po ng answer. Negative 0.333. Now, when x is equal to 0, kani siyang value. When x is equal to 3, 0, sakto atong pan. When x is equal to 6, 0.333, sakto. When x is equal to 9, we're not asking. When x is equal to 12, it's still 1.000. Ba? So, I think sakto atong gibuhat diri. Ba? Okay. Okay. So far, sir na to si RB, si RD. VC ug si MC mo medyo wata ka balon sa akin. Okay. So, saan naman ni siya? Sige lang. Let's try sa kwan. Before to mag-Muller-Breslau, let's try kwan sa the basic stuff. Okay? Basic stuff. Now, supposedly, kabalo naman taon sa tong expressions na to kang kwan ba? RB and RD. Ako sa isulat diri. RB is equal to 12 minus x over 9. RD is equal to
1 minus 12 minus x over 9 ba? Kabalo naman tanan na kwan. Ato ang siya lista sa diya. Ang gusto mo ni karon kay C naman yung ipangayo good. Ba? Ato sa ni siyang bungkagon sa kahaba. Ato siya yung munog ng free body diagram para mas siya tanawon. Okay. So ako siyang giputol. So na. So for this segment diri, still have arc 1 na. This is our A. Ito na siyang B diri. This is our C, okay? So, nga na siya na-reveal na itong mga internal niya na forces which is VC and kani si Kwan MC, okay? Our 1KN is napa ano na Kwan diri. Napa siya diri na span. Natay ka ng 3 din diri and we have a distance na si X. Dili pa nato na siya ikon. Iwala sa tong mind, okay? This is for segment AC, okay? AC ni siya na segment, guys. Pindot lang Okay. So medyo siya complicated na gamay. Okay. Kani karon kay nagputol man ta. This is kuno sa dayon B. I should label this as point C. Okay, and this is point D. Sorry kayo, that is point C and point D. Nag-cutting ta diri, atong gi-cutting dayon kay ma-reveal na sa natong internal forces niya. But I also make sure here na kani siya diri, this is supposed to be opposite ani siya ha. Why? Ano opposite man na siya? I grab this and I grab this. Ako siya sumpay balik unsa ko makuha na beam. These two forces diri, they cancel each other out. Kani ako makuha. Okay? Now, akong gimo din kani siya tong K and 1KN, wala na siya diri na side, okay? Ibali na siya, nitabok na siya pa yung diri dapit. So pagtabok na siya diri dapit, you still have to retain ang quality sa equation in which ang atong x nag-start gyapon og counting sa A. Okay? Nag-start daw counting sa A yung x. So muna siyang ako siyang gi-extend diri, gianan na ako siya. So this is still x. If this is still x and kani siya pila man siya 3 plus 3, that is 6. So in other words, if this is x and this is 6, kani siya this is 6, all of this is 6, then this should be equal to x minus 6. Okay? Kunya ato din kunin ni RD still going upwards. Yung location niya gidiri from point C to point D still 6 meters. Okay? So in other words, ang akong kuan ani siya dayon, this is our CD na segment. Okay? So we have all of that karon. Now, sa ingana na case din diri, I would like to unsa na kanang derive some equation sa kung magkuhan ko, be, I try to look at AC lang sa una, be, for AC. For AC na kuhan diri, na segment, ang akong ikuan ani siya ha, gusto ko mag-summing up forces with regards to Y na is equal to 0. Ba? So, diri na lang ako isulat, be. Sorry, medyo kontagamay sa space man ang may gansi. Now, for AC. Now, AC akong storyahan diri. Ito lang po for AC. Ako siyang ikuan. Summing up forces to sa Y direction is equal to 0. We will have unsa. RB is going up. RB is standing alone against 1 plus VC, okay? VC is assumed to go down. Now, ako siya solbaron dayon, we already know that RB is equal to sa 12 minus x over 9, ba? Okay? Solving for VC dayon, I can just easily say din that 12 minus x over 9. We have this equation for VC. Expression for VC. Okay? From kanana sa dayon, kanina sang MC atong tirahon. Okay? Summing up moments na po din ta at asa man ta mag-sum up moments? C siguro ba? Set that to 0 dayon and I will have unsa MC
MC is rotating unsa man na siya, um, counterclockwise. Ang kuha na siya, yung friend kay kini si 1kn. Okay? So 1 times unsa man moment arm niya with respect sa sina kuan moment, that is 6 minus x. Okay? 6 minus x. And that should be equated unsa. Ang iyang kontra kay si B, which is kuan nag-counter og rotation, which is clockwise. Okay? MC and 1kn, those are counterclockwise na moments. RB is clockwise. So RB stands alone multiplied by unsa 3. Okay? But we do know that RB is equal to unsa 12 minus x over 9. Okay? So if I were to solve this dayon, I will have MC is equal to unsa 12 minus x over 9 multiplied by unsa 3 minus 6 minus x. Okay? Yung siya labay ron to speakers. I will have MC din kini. These equations natin nakuha din yung expression for shear for C, shear at C ug moment at C. But let me tell you something, okay? Kani siya nga mga expressions natong na-derive diri, this is only valid for this segment sa tong beam A to C, okay? A to C ra na siya valid. It's not valid na sa kuan any other part na sa beyond na yung segment, okay? So allow me to make more space sa kadyot. Okay? So much for that. Now, kanina sa lang itong tirada na pod karon kaning other half ani siya for CD na sadta, okay? Now, for CD na sa dili, this is a different case na sad. Dito na sad magkuan moment, okay? Now, if ato yung imagine ng free body diagram ani ni kuan CD, summing up forces sa y na direction is equal to 0. So, VC is going up as well as RD, ba? Para lang to ni RD. Now, yung kunta diri kasi 1 lang yun, ba? But we already know what RD is. RD is equal to atong na-delete din niya. Pero si ako na erase og appeal, sorry. But RD is equal to 1 minus 12 minus x over 9, okay? So 1 minus 12 minus x over 9. So in other words, ang atong VC na sa rendering will just be equal to 1 minus 12 minus x over 9. Okay? This is our VC. You can simplify it. Pets man gyapon. Wala siya doubtan na. Now sa kuanan sa dayon, would like to sum up moments at C is equal to 0. So mag-sum up moments ko at C is equal to 0. So 0 si kuan dere. MC, that is unsa clockwise rotation, ba? MC clockwise rotation, ang iyang friend kay kani si 1kn, when just gapon na siya clockwise na rotation at C, kini siyang iyang moment arm is equal to x over x minus 6, ba? Plus 1 times x minus 6. And that is equal to unsa RD, which is multiplied by 6 ang iyang moment arm, ba? And we're calculating moments at C. So RD times 6. But we already know what RD is. RD is equal to 1 minus 12 minus x over 9. So ako din siya ikon din simplify na lang din ako siya, ba? And I could just say na lang din diri that MC is equal to 6 times 1 minus 12 minus x over 9 minus x minus 6. Okay? Wala na siya. This is our MC. Sa kuan. For CD na pan segment. Kadot lang ha. Okay.
So natay na ni karon na kuan dilemma. Ba? We have these functions. Ato daw ko nung ikuan. Let's try to write this down daw ko na, okay? Um, gusto ko magkuan x. We have x and then yun na siya. We have x and we have VC and then MC dayon, okay? Itong ikuan doon eh. I-try na to siya o kuan. Butang stable, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Tapos nga na nakuan case nin diri. Basta ana lang ha. I grab my calculator and then ako din siyang i-kuan dayon diri. Model na to siya. Okay? You go to mode. Mode 7. Okay? Mode 7 which is stable. You need to define what fx is. Ako sa ni siya ko na write down sa nato na. Let's 0, 3, 6. But kani siya din 6 mo na siya nakuan. So, say left na 6. Okay? Left. 6 left. 6 right ba? Because kani siya din yo. This is a very kanang weird na point. Pwede mo siya 6 diri gamay, 6 pa yung dito. Okay? So, we have a right hand na 6. We have a left hand na 6. So, ako lang siyang ginana. Okay? Because kani siya diri, when you say L, this belongs to AC. Okay? AC ni siya na domain diri. Everything here is about AC. Now, kani siya din diri na area, that should be to sa na CD. Okay? So, mo siya ako siyang ganay. So, please bear with me lang sa, okay? Tayo nga na ni, and then 6. Then, say 9 siguro dayon, and then kani din si 6 plus 6 equals 12 na. Ana. Okay? So, we have something like this na dayon. Go first with kini. That's 12 minus x over 9, ba? I start with unsa 0. I end with 6. Step na ko, say 3. So, I will have running numbers niya which is equal to 1.333. Okay? This is unsa 1.0. 1 lang nisa. Okay? And this is unsa 0.666. Okay? Singa na siya na din for BC. Kajut lang Okay? Sorry, something didn't feel right. Dapat din siya minus 1 day dari. Okay? Natong din sa VC for AC. Okay? Minus 1. Otherwise, kung ano gid siya, may equal na rin siya ng ba? Sige, so, nato siya minus 1. Sorry. Nalimutan na ako. Butang. Okay, so, start na to 0. We end with 1. 6, step na to 3 kay kani siya, this is 0.333. 0.333. Next is equal to 0 na rin siya. And then kani rin siya dire, this is negative 0.333. Okay, mo rin siyang sakto. Forget the first the previous 2 minute 1 minute aning ko na to video. Okay? Sige. Now, we move on na din aning sa na to. MC, ba? MC is equal to unsa? 12 minus x over 9 times 3 minus 6 minus x, ba? Start na to, same gyapon siya nakuan, and 6 step 3. So that should equal to unsa? Negative 2, 0 and then 2. Okay? Awan siyang but nga nagkuan point kay para makasabay siya. Ba? Sige. So far ka na siya danikang for AC. Now let's try CD na sa daw ko. CD, we have this expression over here. So 1 minus
1 minus 12 minus x over 9. Kung siya solve dayon diri, I start with 6, I end with 12, and then I step with 3. Okay? So I have unsa. Akong VC would be equal to 0.666. Kana 0.333 and then 0 din siya at 12. Okay? That will be sa atong kwan VC. Now, ang atong MC na sa diri, which is equal to sa 6, 1 minus 12 minus x over 9. Minus x minus 6 na po dayon. Okay? So, I start with 6, end with 12, and I step with 3. So, kumakuha din dari. 210, 2.000, 1.000, and then 0.000. Ano ra? Okay? So, muna siya itong values din. Muna siya itong ang moment na influence niya ng mga kwan values din. Okay? Edit lang. Okay. Sige. Tingon sa doon nato ni siyang kwan. Bulner-Bruce law principle kang VC, ba? We have this a straight beam. Di ba, ang gisulti ni Bulner-Bruce law kay i-release na to siya ang unsay kwan. Katong gusto na to pa tao ng iyang ikon atong himunog influence diagram, di ba? So, in this case, VC mato ikon release. Pag release na siya, when we're releasing gani ikon shear, we cut this. Kaya yun sa may gamuna ni shear gani, yang ikon, yang iputol. Okay? Yang putlon ng kwan ang isa ka butang ba? May shears gani kaning gunting ba? Ano, parang honey, where's my shears? Nimo gana naman tawag na asawa nimo magtawag. Honey, where's my shears? So muna siya kwan shears, okay? Well, gunting na siya. Okay? It's a fancy word for gunting. Shear is gunting, okay? So sa imong gunting, putol. Putol. Oh, kana ba? Oh, sige. Muna siyang imon sa kana shear. Pa kasi kanang wala ka answer sa exam so unsay himon nimo sa imong exam paper putlon pa wow patay ba but anyway muna siya ang kuan ang concept ni shears. So when you shear gani you have to cut putlon na siya. So in this case diri shear at C putlon na siya maana na din. You have to consider sa na this is sana ruler. So, di siya move up and down. So, niya kani din siya pin. So, di gyapon siya move up and down. So, itabo na siya. May nga na pagputol. Ana. So, pivot point. Ana. Okay. This is our VC na kwan diagram. Now, sa itong gingon din na itong isa na sad na dapat 1 ang value ana niya. Dapat siya pon 1. So man na siya. We have 3 meters here and this is 6 meters here and this is another 3 meters nito diya. If this is kuan this is unsa man ni siya dapat 1 gyapon ni siya dapit. Ganito na to siya blue, okay? Para natay difference na gamay. So if I were to add this up, this should be equal to 1, okay? 1.0. Now in this case diri, for brevity, I'll just call this as y. And this is unsa dayon 1 minus y ba? This is y and this is 1 and this should be 1 minus y. Now, sa nga na case dayon, ratio to portion lang din ta, I'll have unsa y over unsa man na siya over 6 ba? Same ring yapon siya slope. Okay? So this is unsa 1 minus y unsay ko na niya 3 ang boss. I think ato masolve din dani ang y not to which is equal to 1 1/3, 2/3 ba? Sige. You just need to shift solve lang ni siya ba?
I think balungon sa ng shift solve. Most of you do because that's a shortcut sa inyong calculator. Ano na siya 1 minus x over 3. Shift solve. Y is therefore equal to 0.666. Okay? This is 0.666. If this is 0.666, and this should be 1 minus 0.666, that is 0.333. Okay? But in this case, this is negative, so negative 0.333. Okay? Ako na siya na-delete. Sorry. Tama lang itong kon. Pwede naman siya i-retract ang video if you're a bit confused. 0.333. So, kuha na sa denta. Next na to a question is this 0.666 na pod. This 0.333. Kani siya, para sa gyapon sa slope kani sila. Okay? If this is 0.333, then this in 3 ang pares. Nga 3 gyapon siya diri. This should also be equal to 0.333, ba? Okay, so 0.333. Sige. Kani siya diri tungaon kuno siyang 6. I'm pretty sure na kani siya diri is equal to 0.333 gyapon, ba? Okay, so I think makakuha na ta diri. We can now magets na gid ninyo, ba? When x is equal to 0, pila tong value ani sa yaha? 0.333. When x is equal to 3, ba? Pila tong value? 0. Sakto. When x is equal to 3 plus 3, 6. Pila? 6 but dun na sa left na side. That is negative 0.333. Which is kana. Okay? When x is equal to 6, but sa right na side, pila man na siya? 0.666. Okay? Now, when x is equal to 9, 0.333. Sakto, 0.333 ang labas. And finally, when x is equal to 12, pila tong value sa VC? 0. Right? That is for Kwanzaa share kung C. Okay. So, I think we're down to the last leg na gyud sa atong kwan din, ba? Kajut lang Nasa ko kwan. Okay. Sige, now we're down to the last leg na ni. Kaning moment na sad pa. Unsa may game mo na moment. We know that shear cuts things. Okay? Tulad niya pa na. Now, moment, unsay mo na moment. Ben, bali na siya. Kung si shear mo putol, si moment, yung unsay ang muon. Bali yun. Ano ba? Bali siya. Ano siya, imon. I-release na to shear, putol. Kung kung ano moment, bali siya. Okay? So, yara to himon diri. Balion na sa tension diri. Dapat na portion ba? Muller-Breslau principle, i-release na tong moment gani, tendency na siya mabalik. If you release na tong shear, maputol siya. If release na tong moment, bali siya. So, singa na case diri, balion ako ni siya dinhi kang C. Siya balion ako siya niya, ako din siya pasaka dayon. Bali ana, bali dinhi. Bali so maana siya kabali. Ba? So, pagbali din na siya, kani siya dili man ni siya ma-isbog. Kaysa di siya ma-isbog. So, puro more siya, pwede siya mo-rotate. Natabuan na siya din. Pagbalian na niya, anak ni siya, maana rin, pak. Kani siya mo anak. Kani din siya mo anak nasad. Okay? Gets niyo? Now, pag-solve na po dayon sa kwan. Sa pila ang value niya diri. Takabalon saon. Pero asa kay ka nagkuhan gani, kapay taon mo ang moment, dani ka magbutang 1. Okay? 1 nga load. Ano yung pagkuhan na solve. Now, saan mo na ako siya pagkuhan din na solve. Okay? 1 ta diri, atong solve din ng reactions. Pila mga reaction na niya diri. Okay? Magkuhan ko, gamiton ako si glue kay para medyo klaro. Ako sa sulat diri daan. RB o si RD, okay?
Solban ako na siya. Although itong pwede ito magamit tong equations ganiya, but kaniya pa siyang solbaro na takabalo. Summing up moments at D is equal to 0. RB times sama na siya 9 is equal to 1 times 6. RB is equal to sa 2/3. Okay. Summing up forces na din in regards to Y, 0 siya. RB plus RD is equal to sa 1. We already know that RB is equal to 2/3. So RD must be equal to sa 1/3. Right? So ako din siya isulat din diri. Sige. So muna siya itong kuan dayon 1/3, 2/3, 2/3, 1/3 na dayon pa. Now, ang ako ning himuon ani sa yaha kay calculate na ko moment din. Okay? If ako na siya cutting dayon, I will have unsa kana. We have unsa. Okay. For kuan na lang dari. 2/3 na itong nabalaan na siya. So, this is 2/3. We have internal moment then dire at this point. Internal moment C. Ba? And this is 3 meters. So, summing up moments na po dayon at C is equal to 0. MC is equal to 3 times 2/3. Ilan mo na siya? Cancel out. MC is equal to 2. Sakto. So ngayon siya may din siya 2 din diri. 2.00 kilonewton meter. 0 na din na siya. At once na ito makuha dayon, makuha na to na siya, ratio and proportion lang din na siya tanan. Okay? 2 ni siya. This is 3. This is 3. So this must be negative 2. Ba? Negative 2. Yan kanina siya direct 0. 0, 0. Parts na dayon. Pwede sa try niyo siya solving kanina direct dapit na portion para makuha nimo, you will still end up with 2. Okay? So once siya daw tanana. No? Negative 2. When x is equal to 0, negative 2 ang kuha niya. When x is equal to 3 to 0. When x is equal to kung ano sa dayon 6, dos yapon siya, left o right parehas ra. Kung moment 9 dayon kay 1 ba? Sige, pwede yapon na yung testingon diri. Ratio and proportion lang din ka pag solve nimo. Pila mo na siya? 1 kilonewton meter. Sakto yapon. 0 bytes. Okay, so if napamilan questions din please feel free to comment on the video or the post. Thank you for listening. Have a great day.